welcome back to Axel Vlogs channel, and we are getting a banger video right now, and we are cleaning our apartment. Yon, mag-clean tayo ng apartment natin kasi ang dumi-dumi. Ay! Magta-time-lapse muna lang tayo, ha? Saka punta muna tayo doon. Ito. Punta na tayo doon. Yan. Tsaka nga pala, first vlog ko to. Yan. First vlog. Pero may introducing myself, no? Yung first video natin. At ito po yung first vlog. So, punta na tayo. Ayan. Punta na tayo. May sumusunod sa akin. Yung uncle ko doon. Yung magtutulong sa akin. At saka yung ate ko. Pagtutulong siya sa aming paglilinis dito. Dito ko itatapos. Okay. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. So, ayun guys, papunta na tayo. At tapos na tayo ng cleaning natin. Oh! Tignan mo! Ang linis! So, diba? Ang linis! Linis! 99.9. Walang germs. Okay? Walang germs dito. Okay? Wala. Wala. Ito pa, door. Ang linis. Yan, yan. Ang lilinis ng mga walls. Ito pa, door. Oh, at saka yung ang linis. At saka yung bathroom. Malinis din. Oo, tingnan mo. Ang linis. Yan. Dapat 500. Yan. Ang sweldo natin. 500. Joke lang. So, ayun guys, naging na kami, dalos na kami, nalpas na kami, sorry. Hindi nyo na, ba, pero, uy, nakapagod maglinis. Basang-basa kami. So, yun, papunta na kami. Nandun sila. Ban. So, yun. Ay! Papunta na kami. Ikap ako. Tayo dito. Nagdidinigulan kami. Sayo na. Papunta kami. Ala, naglugit siya. Stick ito. Very good! Ada na lang kayo. Ada na tayong baday. Isundak lang ka na lang kayo. Kasi alam niya ni Kastan, nasa na-text ni Isa-Isay. At ako ko Isa-Isay. Abang nga, no? Alikap ako!
kayo sa bahay namin. Goodbye!